magpre-prepare ako ng chicken feet. Lagyan na natin. So, 1 kilo tong chicken feet na to. Yan. Pasensyaan nyo na, may napupukpok. Medyo maingay ang ating video. So, lagay na natin, pagsamasamahin na natin tong mga to. Luya, bawang. Then, yung toyo natin. Yan. So, lalagyan natin ng sabaw. Isasalang na natin siya after natin malagyan ng toyo. Then, yung sabaw niya, then palalambutin natin yung sobrang lambot. Then, meron pang akong ibang ingredients sa ilalagay, pero later na yan. Yun. So, yan guys, ilagay na natin yung ating toyo at paminta, bawang, and luya. So, ngayon, medyo lalamas-lamasin natin para manuot yung ingredients natin dun sa chicken feet natin. So, yan. Ganyan siya. So, yan. Hintayin natin siguro mga at least 5 minutes na na nakababad yung ingredients. Then isa lang na natin, lagyan na natin siya ng sabaw para lumambot yung ating chicken feet. So, ayan guys, isinalang na natin ang ating chicken feet. Nilagyan ko na rin siya ng sabaw. So, ayan lang natin siyang lumambot. Mamaya, yung ibang ingredients, isasama na natin. So, guys, ito ng ating adobong chicken feet. So, ito ang ating additional ingredient. Ilalagay yung star anise. So, yan. Pampabango at pampalasa yan. So, mga 2 piraso lang nilagay ko. Ayoko kasi masyadong marami kasi masyadong mabango na siya. Hindi na siya parang sobrang nangingibabaw na yung amoy kesa dun sa lasa. So, okay na yung 2 piraso na star anise. So, marami naman nabibili niyan sa supermarket. Pwede kayong maglagay niyan para lang makadagdag dun sa lasa at saka dun sa amoy, sa aroma ng ating chicken feet. Yan. So, niluluto ko to mas madalas. Gusto ko siya sobrang lambot para hanggang buto na sisip-sip mo. Yan. Ito ang aming ulam for today. Adobong chicken feet. Chicken feet adobo. Yan. Medyo maingay ha. May mga napupukpok. Gumagawa yata sa kabila ng bahay. So, medyo naririnig natin. Yan. Mamaya, titingnan natin ulit. Ito guys, titimplahan ko din ng 1 kutsaritang asukal para nag-blend yung alat, yung asim, at yung tamis ng ating chicken feet adobo. Ayan. So, bali kanina, nilagyan ko rin siya ng suka na may konting sili. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung medyo maanghang, pwede din naman. So, yan. So, ito guys ang ating chicken feet adobo. Yan. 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 Yung ating chicken feet adobo. Mamaya ilalagay na natin sa ating lagayan at para maihain. Yan. Ating adobong chicken feet. Chicken feet adobo. So, yan. Ilalagay na natin dito sa ating serving plate. Yun. Yan. So, mapapansin nyo na naman, konting sabaw lang. Chicken feet adobo.
So, ganyan lang siya. And then, lalagay lang natin to parang may ibang kulay. Yan na siya. Then, pupunasan natin yung mga excess dun sa ating serving plate para medyo maganda uli siya. Magandang tingnan. Presentable. Kahit syempre ulam lang sa bahay, presentable siyang tingnan. Ito na guys ang ating finished product, ang ating chicken feet adobo. Yan. Yan. So, yung lasa nito, maasim-asim, matamis-tamis na maanghang.